Magandang araw mga kapanalig. Kung mapansin nyo, nasa tabi ako ng puno ng kalamyas. Yan, ano? Dahil nga po tayo nasa enhanced community quarantine, kailangan malakas ang ating resistensya. Kaya ngayong araw na ito, gagawa tayo ng kalamyas juice at kalamyas jam. So, samahan nyo po ako, tuturuan ko kayo kung paano gumawa step by step. Tayo po. Ngayon po ay mangunguha tayo ng kalamyas na gagawin nating juice at jam. Samahan niyo po ako. Yes! Okay. Padari yung maliliit kasama. Hindi, okay, malalaki lang. Malalaki. Ito para saan to? Umunang kunin yan, maliliit pa yan. Tikma ko. Ngayon naman po ay ating huhugasan na ang mga kalamyas para mamaya ating ihiwain para sa ating juice at jam. Samahan niyo po ako. Sige, makikibukas. Yun! At napakaswerte po natin kasi tinulungan tayo ngayon ni Father Jason. Siyempre, from Marinduque, ating hinire. Si Brother Manrique. Kailangan nating mamili. Ano yung pamimili? Yung bagay sa juice at bagay sa jam. Para dyan sa ating pamimili, tutulungan tayo ni Brother Joshua. Pakita mo, kasi magaling yung pumili eh. Di ba, brother, ang dami mo nang pinili? Pinili ka ba? Ito po yung mga pinili ni Brother Joshua. Napakagaling niya talagang pumili. Alam niya ang sariwa at ang overripe. Matapos nating makapamili ng mga perfect na kalamyas para sa ating juice at jam, syempre unahin nating gawin ang juice. Ano? So para doon, ang kailangan nating unang ihanda ay ang siro. So ganito po 'yan. Kailangan lang po nating magpakulo ng tubig at kapag kumukulo na siya, pwede na po nating ilagay ang ating asukal. Yan, tapos pag nilagay natin ang ating asukal, kailangan huwag nating titigilan sa paghalo. Dahil baka masunog ang asukal kapag hindi natin hinalo. Huhaluin lang po natin. Kapag tunaw na po ang ating asukal, syempre isusunod natin ang pangpasarap. Ano? Ito po ang secret ingredient. Walang iba kundi ang tanan! Honey. So lalagyan po natin ng honey. A few moments later. So ito na po ang final product natin, ang ating syrup. Yan po ay hindi kailangang malapot, malabnaw lamang, tapos tamang tamis, at palalamigin natin yan. Habang pinapalamig po natin ang ating syrup, ibe-blend na natin kasama si Brother Luke ang ating mga napiling kalamyas. Okay? So, ibe-blend na po natin. 1, 2, 3, come on! Matapos po nating i-blender ang ating kalamyas, ang ating pong next na gagawin na kailangan nating salain para po yung pinaka-juice lamang ang ating kailangan. So ito na po yung ating nasalang juice. So titikman natin kung ano ang lasa niya kapag walang syrup, yung wala nating ginawang syrup kanina. Ah!
kailangan nating lagyan ng syrup. Ano? So lalagyan po natin ngayon ng syrup. Sasalok tayo dito sa ating pinalamig na syrup. Yan. Tapos saka natin ilalagay. Tapos kung kailangan, dadagdagan natin ng tubig para suwak na suwak ang lasa. At mga kapanalig, ito na nga po ang ating finished product, ang ating Calamias juice. Napakaunti lang ng ating binlender pero napakarami nating ginawa dahil dinagyan natin ng syrup at saka ng tubig. So ilalagay natin sa ref, kapalamigin natin, tapos pwede natin lagyan ng yelo pag ininom natin. Ngayon naman po, ang ating gagawin ay ang Calamias jam. At para doon, ang una nating step, kailangan nating hiwain itong mga natirang Calamias na natira natin sa paggawa natin ng Calamias juice sa maliliit na bahagi o parte. Ano po? Ganito kaliliit. Yan. Maliliit lang. Naalala ko na naman yung mga taong hindi nagsasubscribe sa akin channel. So, ganito uli ang mangyayari sa inyo. Yan, yan. Yan, kita niya. So, hiwain po natin ng maliliit. Tapos, kapag ating nahiwa na ang lahat ng ito, ibababad natin ng 2 oras sa tubig. So, saka natin babalikan. 1 eternity later. Matapos po ang 2 oras, ito na po ang ating Calamias. Pansin niyo naman, patas ang 2 oras, ang aking damit ay kumupas. From blue, naging white, at ako'y nagkaroon ng baby. So, shout out kay Kiko. Hi, Kiko! Yes! So, ito na mga ating gagawin. Tutuloy natin ang ating Calamias na binabad ng 2 oras. Iluluto na po natin. So, samahan niyo po ako. Ngayon po, inahalo na ni Brother Luke ang ating Calamias jam. So, hindi po yung titigil sa paghalo. Shout out kay Kuya Badong. Yun. Extra. So, hahaluin lang po 'yan. Matapos nating haluin ng konti, lalagyan natin ng kaunting tubig. No, para medyo malaga, medyo malusaw ang ating Calamias. At kapag siya ay medyo lusaw-lusaw na, saka natin ilalagay ang asukal. A few moments later. Matapos po nating lagyan ng tubig at halu-haluin, ganito na po magiging itsura niyan, ano? Manlalambot 'yan kasi ikaw na ang ilagay sa kumukulong tubig pag hindi ka lumambot. So ito na po magiging itsura niyan, kailangan eh medyo durug-durugin natin. 'Yan, kita niyo naman sa mga nagso-subscribe. Ano po? So ganito. Kaya sabi nga ni Brother Luke, siya yung kumukuha ng camera tapos narinig niyo ano, kapag hindi kayo nag-subscribe, ito ang mangyayari sa inyo. So kapag yan ay lusaw na, medyo may tubig na kaunti, saka natin lalagyan ng asukal. Lagyan na po natin ng asukal. Mas maganda kung brown sugar para jam na jam sa jam kakalabasan. No? Haluin uli natin. Tapos unti-unti uli natin dagdagan pa ng asukal. Yan! So ngayon po ay medyo iga na ng kaunti ang ating jam. Habang siya ay may tubig pa ng kaunti, ilalagay natin ating secret ingredient. Ito ay ang tadaan! Cinnamon! Ano? So ang cinnamon ho, sa Espanyol, ito ay kanela. Kaya ilalagay natin. Ito ang magpapasarap. Ito ang magpapaiba sa ating jam. Dun sa mga nabibili natin sa tindahan. Walang kanela yon, walang cinnamon. Ano? Ito meron. Kaya ito ang magpapasarap. Bango! Hindi pa. Okay! At ngayon naman po, kapag kitang-kita nyo na natapos nyong haluin, na medyo may sabaw-sabaw pa, at hindi naman talaga igang-iga, papatayin na natin ang apoy. Dahil, kapag masyado nating iniga, baka maging panutsa. Ano? Kaya hahanguin na natin habang medyo may sabaw pa. Papalamigin natin, pagkatapos dumamig, saka natin ilalagay sa kanyang lalagyan. 1 eternity later. Malamig na nga ang ating Calamias jam, mga kapanalig. So ganito na po ang itsura niyan. Ito niya. Napaka ganda, ano? Very consistent ang kanyang texture.
So ngayon nilalagay na natin sa ating lalagyan. Mga kapanalig, ito na po ang ating finished product. Jam, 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 jam! El Rasinderos Calamias Jam! Yes! So, ito na po, ano? Natapos natin kanina ang Calamias Juice. Ito naman ang Calamias Jam. So, ang pinaka iniintay natin, siyempre, ang Tiki Man Time. So, samahan niyo po ako. So, mga kapanalig, ngayon nga po ititikman na namin ni Brother Luke. Yes. Ang ating ginawang Calamias Juice. Kitang-kita niyo naman may yellow. Cheers! Yes! At syempre, ang kapartner nito ay ang tinapay. Ano? Napapalaman na natin ng El Hacienderos Calamias Jam. Yes! So, gardenia. Baka naman may mga laki-laki ng pangalan mo dito. Ano? So, baka makapag-sponsor ka. So, Brother Luke, ikaw muna. Kaunting kaalaman lang po. Ano? So, kasi kami dito, medyo social tayo eh. Ang gagamitin natin, kutsilyo. Kasi kapag hindi social, ang ginagamit, kutsara. Kaya medyo pasosyal tayo kahit naka-quarantine. No? So si Brother Luke, kuha ka na ng ating Calamias Jam. Paalala po uli, ito ay rich in vitamin C. Dahil nga po tayo nasa enhanced community quarantine, kailangan malakas ang ating resistensya. So kailangan natin ng vitamin C. Sarap! So, ang dami niya na. Parang wala nang bukas. Tikman natin. Yan. Sarap. Opo. Siyempre, pag sinabi mo hindi masarap, naka-video ka. Kaya talagang masarap. May mga buto pa. No? So, tamang-tama po. Ano? Ito naman ay rich in vitamin C din. Saka A. Alam mo kung bakit A? Bakit? Asukal. Napakaraming asukal. So, tikman natin. Bawi na bagay ito. Ating Calamias Juice. Ano? So, mga kapanalig, ito po ang katapusan ng ating vlog sa paggagawa ng Calamias Juice and Calamias Jam. Kung nagustuhan nyo, please click the subscribe button, the bell, para marami pa kayong makita, mapanood ng mga gagawin namin. Ano?